everyone! Hello! Shout out to all of you guys! So, welcome sa aking channel. So, for today's video guys, ay magmumukbang ako ng prutas. At meron tayong grapes. Ayan, meron tayong grape guys. Grapes. Tsaka meron tayong cherry. Of course, meron tayong pipino. And then meron tayong apple. And orange. Ayan. So, wait lang guys. Meron din akong suka na sausawan na manghang. So, ayan. Kain tayo guys ng mukbang prutas with suka na may ang tawag nito, hot chili. Ayan. So, ayan. Umpisan natin ang pagkain ng mukbang prutas. So, ayan. Ayan guys, ang sarap. Ang sarap pala itong ano, itong mansanas isaw-saw sa suka. Guys, sa mga huwag niyo po kong gagayahin kasi yung suka talaga, iniinom ko siya, hinihigop ko siya. Kaya sa mga bata dyan, huwag niyong gagayahin ang paghigop ng suka ko. Huwag niyong gagayahin si Apple na.
Guys, malapit nang maubos ang aking mukbang. So, ayan na nga guys, tapos ng aking mukbang. At yun si, nakita niya, nag-lipstick. Naka-lipstick ako guys. So, katapos ko kumain, kasi umigop ako ng suka. So, pag-igop ka ng suka, nawala yung kulay ng bibig ko. So, naglagay ako ng lipstick. At guys, lipstick lang ang nilagay ko. So, meron pa ako natirang konti. So, papakin ko to mamaya or bukas. So, excuse me guys. Ayan. Babusog na ako. So, yun na yung aking hapunan. So, ang oras na ngayon is 11:30 ng gabi. So, salamat guys sa pag-ubos ng oras nyo sa panonood ng aking video na to. Sana guys ay nagustuhan nyo. Maraming salamat guys. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share guys. And please don't forget to click the bell button para lagi kang updated sa aking mga videos. Kaya maraming salamat guys sa panonood mo ng aking upload na to na Mukbang Fruits. Ayan. Thank you so much guys. God bless. And ako si Wena sa BB Vlog. Nag-iwan ng salita. Love, respect, and peace. Bye all. God bless.